Good morning mga kamaster. Tayo mangingisda ulit tayo. Ang tawag dito pagpapandaw. Ito yung lalagay natin pangisda. Dito tayo mangingisda mga kamaster. Dito. Ito yung gagamitin natin. Yung papandaw. Tawag nila dito. Kung sa Ilocano pa ito mga kamaster, baniit. Dito tayo maglalagay. Ito po yung unang salang natin mga kamaster. Bali yung ito, sima niya nakatusok dun sa lupa para hindi magalaw ng ng ibang isda na yung puyo ganyan. Kakain lang dito mga kamaster yung dalag at saka hito. Ito. Meron pa tayong lalagay na 7. Ito yung pangalawang ilalagay natin mga kamaster. Ito yung pain natin. Kasi ito. Yun. Papain natin to, baka makakuha mamaya ng malaking dalag. Ito tayo titira. So, ito na mga kamaster, nilagay natin yan. Balilan na yung nalagay natin. 1, 2, 3. Bali 5 na mga kamaster. Ito yung iba, nilagay ko dito yung iba. Saka yung isa doon. Babalikan natin yan mamaya. Mga 3 oras. 3 oras baka may makuha tayo. Mayroon pa tayong ilalagay na 3 mga kamaster. Tara, lagay natin. So ayan na nga mga kamaster, tapos na nating ilagay yung natin, pakat. So doon tayo mamaya, hintayin natin, babalikan natin mga 3 oras, baka may makuha tayong malaking dalag. Good morning mga kamaster. Babalikan natin yung ilagay nating panghuli ng isda kahapon kasi hindi natin natingnan. Babalikan natin sana may nakuha. Kasama akong isa, si Buddy, bagong recruit. Titingnan natin yung gipakat natin mga kamaster. Kabil ulit. Right sa. Dito kami ng mga kamaster. Kuha ng nilagay natin pain. Yun. Ay, okay na yun. Natay nga paltap. Nala na? Hitaw? Oo. Alay ka kabiwar. Tignan mo ka. May nakuha? Oo, ginawag pa niya ang kanya. Yung tari-iris niya. May natandaan man. May tsamban tayo mga kamaster. Isang daw. Ikatamba tayo ng kuhan. Ito. Ginbalog-balog niya ba? Balod-balod niya. Guys. Mahirap kunin kasi maraming mga kahoy-kahoy. Kawayan. Oo, dito kasi nakatira ang mga mga hito. Oh, ito na ang kabiwar. Ito na siya. Oh, mga kabiwar. Oh, ayun, mayroon na. Mayroon na tayo nakuha. Isa tayong okay na siya. May ulam na tayo. Oo. So ikatin mo na yan kabiwar. Oo. Kabiwar. Tapos tingnan mo doon, saksak pala siya na kan. Oh, magkuha. Punta natin doon sa kan kabiwar ay. Mahirap na baka matusok tayo ng kanya. Tinik niya. Tinik.
Sa wakas nakakuha din tayo. Unang huli mga kamaster. Oh. Pantat. Titignan natin yung pangpandaw natin dito mga kamaster. Yung kanina. Okay, may nakuha tayo. Maliit na pantat. Yun. Ayos kamaster, may nakuha tayo. Ito. Ito po yung bago nating membro mga kamaster. Yan yung paltit yung nakuha niya. Ito po yung ano natin mga kamaster. Oh. Yung kinuha na natin walang nakuha. Papandaw natin. Doon may kukunin tayo doon. Na isa. Yung sukal dito mga kamaster, pero baka may nakuha yung ano natin doon. Na isa. May hirapan tayo dito. Ayun mga kamaster, may nakuha. May nakuha tayo mga kamaster. Ayun mga kamaster, oh. Lumalaway-laway. Yan, oh. Ako. Ayan mga kamaster, oh. Yung ulo niya. Yan, oh. Hito ata ito, oh. Pantat. Baka kasi mag-video mga kamaster, kaya ito siya mga kamaster, oh. Yun, oh. Ayun. Ay. Okay. Ayun. Aray. Saan yung tali niya? Nabalon. Dito siya. Ayun. Ayun. Pahirapan tayo dito ah. Ito mga kamaster, oh. Oh. Putakis. Oh. Hito mga kamaster. Oh. Malaki. Ayos dyan ba tayo dito? Ayun. Ito po yung nakuha natin mga kamaster. Doon natin kinuha. Masukal. Marami kasing ano. Tawag dito sa Ilocano, bayog. Doon. Nakuha natin mga kamaster. Katatlo na to. Titingnan natin yung isa dito mga kamaster. Masukal kasi oh. Sana may nakuha. Parang hito. Ay, walang nakuha to. Tignan yung sukal. Ay, kumagat kaya dito. Wala. Nakuha mga kamaster. Wala tayo. Ito na yung last na kukunin natin mga kamaster. Doon banda. May nakuha.
Yung banda mga kamaster oh. Tara punta natin. Sukal talaga dito. Ito na yung last. Hoy, come on boy. Hoy, meron. Meron ka. Ay. Meron ka master oh. Lapit na siyang madido. Ayos. Mali na kaapat tayo. Kaapat tayo. Hindi na tayo malulugi niyan. Mabalikan natin yung mga kasama natin mga kamaster. Ayun. Yung kuha natin mga kamaster oh. Isang pantat sa isang hito, tapos may dalawa pa doon na pantat. Bali apat yung nakakuha ng yan o pandaw natin. Pintat tayo. So ayun na nga mga kamaster, dito na tayo nagtatapos yung kasama natin. Andun na siya, naghihintay. Ito yung nakuha natin. Nakuha tayong hito at saka isang pantat. Dua. At paglalambat. So hanggang dito na lang siguro ang ating video mga kamaster. Tayo uuwi na. Uuwi na tayo at ano, tayo magluluto na doon. So huwag na rin kalimutang mag-subscribe. Mag-subscribe, mag-like at i-share ang ating video mga kamaster. Sukal talaga dito. So yun na nga. Maraming salamat po. Tayong nakuha ng pandaw mga kamaster oh. Apat.